Good morning mga kaibigan, welcome sa Bob Works Garage. Okay, meron na naman po ulit tayo ngayong customer, Mio Sporty. Okay, ang problema niya ay pag nag-start daw siya gamit ang push start, may nakalansing or may nalagutok. Sabi ko baka Bendix drive ang problema. So binaklas ko. Okay pa naman ang Bendix drive niya, yung mga parang yung bato niya ng Bendix drive. Okay pa naman siya. Ang nakita kong problema, yung bearing dito sa gear ng starter na kumakapit dito sa Bendix. Ayan, may gear yan dito, nakakapit dito sa crankcase, no? Maugaan na siya. Yun ang nakita kong problema. Kaya binaklas ko, pinahanap ko siya ng parts. Kasi special bearing yun, hindi basta-basta nahanap sa mga tindahan, ano? Okay, kaya naghanap siya ngayon ng special bearing na yun, manipis kasi yun. Sobrang nipis. Yun ang nakikita kong problema nito. Kaya pag nag-start siya, nakalansing daw or nalagutok, no? Lalo na pag nag-arangkada daw siya. Okay? Ang sabi daw sa kanya, baka daw gearings dito sa dito sa transmission niya. Transmission gear. Yun daw ang sabi. Kaya sabi ko, try muna natin buksan itong sa may Bendix mo, kasi pag nag-start siya, doon lang daw naingay. Pag tuwing pag-start niya gamit ang push button, nalugutok. Pag umandar na siya, wala na. Kaso pag nagkarangkada siya, umiingay na rin daw ulit. Okay? Kaya yun, pag baklas ko, yun ang nakita kong problema. Maluwag na yung bearing, tsaka nawala na yung takip, natanggal na yung takip, tsaka medyo ano na rin, tuyo na yung bearing, kaya siguro ko pumigay, no? Okay, so iniintay ko pa yung may-ari para may kabit kung nakabili siya ng parts. Pero sure naman ako, baka meron naman na bibiling parts niya sa Yamaha. Mga special bearing kasi yun, kaya mahirap hanapin din. Okay, so mamaya abangan natin pagka nakabili, kakabit natin, ano. Yan, hintayin lang natin yung parts niya na pag dumating na siya, kakabit natin. So pagka doon ako naman, dito lang talaga ang problema nung, kasi pagka gearings kasi iba yung tunog. Iba kasi yung tunog kanina pag punta niya dito, pinatry niya sa akin. Sabi ko doon niya sa Bendix ang problema nung. Kala ko nga Bendix drive na ang problema niya. So tinignan ko, okay pa naman yung mga bato, good pa naman yon. Ayan, ito yung Bendix drive ng Mio Sporty, no? Dito yan nakakapit, dito siya kumakapit sa part na to. Yan, pag nag-start, yan, kakapit siya doon. Okay, yan, bibigyan natin ng sample. Ito yung pre-wheel niya. Pag binalik mo yun, kakapit na siya. Kapit siya. And then ito yung pre-wheel niya, no? Pre-wheel yan. Pagka in-start mo yun, kakapit yan doon. Pag umikot yung makina, magbe-pre-wheel ito. Ito yung nakita kong problema, yung bearing dito sa gear. Kasi nauga-uga na siya kanina. Okay? Kaya hintayin muna natin yung bearing na pinabili ko sa aking customer. Okay mga kaibigan, ayun, nakabili nga ng Bendix bearing yung ating customer, ano. Yan.
Ganito lang po siya kanipis mga kaibigan. Ayan. Okay, so ikakabit na natin ngayon and then ito try natin kung mawala na nga yung tunog, no? Okay. Yan, kakabit muna natin. Okay mga kaibigan, okay, na-solve na ang problema ni tropa. Ito try natin. Kanina kasi pag in-start mo siya, nalagutok. Yun, box na. Okay na siya kanina. Pag in-start mo siya, talagang kala mo maghihiwalayan yung yung gear. No? Kasi naka 59 kasi to, kaya medyo bugbog ang starter. Yun, no? Okay na. Hindi na siya kanina, katulad kanina, pag start mo pa lang kalampagan na. 59 all stock to, no? Panggilid lang, no? Yun, naka 59 all stock to, kaya medyo last pag talaga yung yung naka-stock pa kasi siya na starter motor. Okay. Yun, no? So natapos na yung problema niya. Nakachamba na naman tayo. Okay, so yun lamang mga kaibigan, no? This is Bob ng Bob Works Garage, and good morning. God bless, thank you.